Oh, oh, kapag dahil mo, ano, 6K. Happy 49 days mo. Kasi mag-Philippines na tayo bukas. Batas na kami ngayon ng isang araw, kaya pares pa yan ang day. Ayun, napag-email na ako sa'yo. Tignan, wala pa rin ako nag-receive. After ko makareceive sa'yo ng mahabang message mo. And plus yung tatlong message mo no October 1 and 2. Ayan, wala na akong na-receive ngayon. October 6 ngayon. Ayan, miss kita. Dahil kung pinanood mo sa pamilya natin, pinanood yung mga Skype natin, usap natin, tsaka yung mga audio, 15 minutes, gano'n. Ayun. Ayun, kita na naman kita. Yung records dito sa akin. Basta kita. Ayun, ito, matutulog pa lang ako. And, hopefully sana dito tayo para mamis ko na yung parents mo. And, ayun, i-remind mo na sa akin kung ano na, pwedeng gifts ko sa parents mo, sa papa mo, mahilig siya sa mga pulo, damit, ganun, pero sa shoes na hindi ka, sabi mo, sa mama mo, hindi naman siya gano'n yung laarte, sabi mo, mahilig din siya sa bag, ganyan, tsaka sa mga kapatid mo, hindi naman masyado din, sabi mo, mga chocolate, gano'n yan. Then, ikaw, siguro delikado ko sarili ko. Yun ang naisip ko agad eh. Basta, kasi gano'n lang tayo isang napakahigpit na yata. At case sa minibus. Ganun lang matindi na regalo ko sa'yo. And, hawak ko naman. Pagdating tayo, mga lalakad. Hanggang sa pagtuloy, hanggang sa pagtagwid, hanggang sa pagkakyat ang pintanan. Ayan. Basta hawa ka pa ba, di ka makawala sa akin. Kasi ba, wala ka, balik ko. Akala ko mahirap gumala sa Manila. Ang daming tao. Yun, gumagalaw na naman yun. Kaya nag-speed, lumulugyog yung camera ko. Pasulong na naman siguro yung alay mo, pasalubong sa amin. Kaya pasubsog yung galaw niya. Sakto sa pagiga. Pag tagilid yung alay, pag ganun ako. Yan, pag nawala yung kumot ko, magigising ako kasi nalalaligan na naman ako. Ay, sana bukas mo may balita na kasi lumis na bukas. Ayun, sana may balita. So, may balita kasama na ako. Sana kalabang ko sa uwian ng statement. Pero nangangalit si statement 50-50 pa rin kami kung sino makakayo sa akin kasi apat lang ang uwi. Chief engineer, kung magtatawang puro kami sa makina ng uwi. Chief engineer, kwarto, tsaka si Ridel. Pag yung binasang statement eh. Sana may videos mo mas ganun yun para makapag-ayos na talaga ako ng todo yan. Pagpagtimbang-timbang na ako, babawas ako ng mga dadalhin. Ayun mo, sige mo, sa babae tulog na ako. Happy 49 days mo, I love you so much. Ingat yung lagi. Panoorin mo lahat ng video ko, magsawa ka sa video ko. Tapos pa rin kita ng